Okay, good morning po mga Karay Technology. Ito pa rin po ang inyong professor, si Sir Tolitz. At ang pag-aaralan po natin ngayon ay ang uh, tungkol po sa pest and diseases ng ating pong mayana. So minsan hindi natutakel, pero nagtataka pa kayo kung ang inyong mga mayana ay bigla na lang nangungulot, natutuba, o natutuba, nabubulok, or kung hindi naman, ay bigla pong parang nasusunog yung kanya pong taas. Tingnan natin na. Yan. So yan po, nasusunog siya. Yan. Dala ba ito ng sobrang init, katandaan, kapabayaan, kulang sa care and maintenance, o merong problema dito sa ating mga mayana. So, Kadalasan, makikita nyo si Mayana ay napakaganda. Bigla na lang magiging ganyan po. Ay nasunog, nasobra ng init. Uh, siguro, nasobra ng dilig din. Or nasobra sa propagation. Or kulang sa fertilizer. So, ano nga ba ang naging dahilan sa so, in natin? Ayan, tingnan natin. Ayan. Isa po sa nag-a-associate ng ganito pong simptom ay yung ating pong mga maliliit na insekto itim ay naglalakad pa po Tingnan natin Ayan yan kita niya naglalakad yan so black aphids po siya yan na ang mga aphids po or family po nito ang trabaho po ay magsak o yung tinatawag na sumipsip sucking insect ginagawa po nila ay sisipsipin yung ilalim ng dahon. Yan. Mawawala na po yung katas at mawawala na pong kakayahan. Magkuha ng pagkain ang dahon at unti-unting mamamatay ang halaman. At ang indikasyon po nito ay yung parang nasusunog. So sa ilalim po ninyan, yan, makikita ninyo, yan, yung ating pong pag- ah uh, memonitor, uh, mamonitor, constant monitoring, araw-araw na pagbibisita sa ating mga halaman, ay uh, maiiwasan natin ang ganitong pagdami ng mga sakit. Ayan po sila. Oh. Ayan. Maliliit, parang mga garapata, kuto. Kung i-ano ko po siya, kasing lait lang po siya ng uh, siguro kuto yang ganyan. Oh, yan, oh. Oh, yan, naglalakad. So, sir, paano i-control? Ano ang mga preventive measure? Ano ang ating gawin? Kagawin? Unang-una, -una, sa propagation po natin, wag po tayong pumili o bumili ng isang halaman na infected or it, situate natin, tingnan natin ang dahon na walang ganito at wala pong manifestation ng ganyan. Pangalawa, we have natural way ito po, o tingnan nyo po, inatake na rin siya. At naglalagay po ako ng mga uh, plant with aromatic smell na pwede mag-repel or tumaboy sa kanila. Kung yung kabila pong yun ay uh, marami ng tama, ito po wala. Yan. Dahil po dito sa kanya pong mga uh, aromatic smell. O tama, sabi ng manok. O yan, yung mga yerba buena mint, family, oregano, and other. Yan. So, ito, marami siya dito. Para ma-prevent. Another is yung ating tinatawag na pruning. Pruning, the removal of uh, infested part. Yan, tanggalin na natin po yung isang part na yon. Kailangan po natin siyang i-eradicate ng maayos o itapo ng maayos. As much as possible. yung mga part na meron pong sunog o parang manifestation na nasunog ay alisin na natin. Dahil ang end product po ng mga ganitong problema ay sakit. So, dito nag-manifest ma yung mga sakit. So, sir, nakalbo na. Oh. Mas maganda po yun. And then, magkaka i natin, i-cultivate para magkaroon po siya ng another uh, stage, growth stage yung ating vegetative stage ulit para mabago natin yung ating maya na so makapag-propagate tayo ulit hindi ma umabot sa pagkakataon na mamatay siya so serious na ito may isa pang talbos na natira wala naman sakit patutuloy na natin pero in case na minima lang kung alin niya lang yung part. Yan. Yung part na lang yon At take note, nocturnal ito mga insect. Pwede po kayo maglagay ng trap. Yellow sticky trap. Kung wala po kayong mabilhan, hindi kayo makagawa. Pwede na po yung, tama na naman, sabi ng manok. Yung ating fly trap, yung dilaw na yon Pwede po natin yung gamitin. So, tinan nyo po oh yung part na dulo na yon kinain na nila so para na silang na mummified o para na po silang naging transparent yan alisin natin yung mga area yung meron wag, wag kakalboy ng sobra kung hindi pa masyado and weeds also harbor pest and diseases dito po natutulog yung ating mga peste kaya yung mga weeds alisin pag nag apply ng insecticide, organic or chemical, kung mataas na ang infestation, severe na, as much as possible, huwag po kayong maglagay. Pero kung gusto nyo naman, minimal contact insecticide or organic, katulad ng mga neem, pwede natin gamitin yung ating mga dishwashing liquid, base, oil-based po ang gusto ng ating, ang nakakaprevent po sa ating mga uh, aphids or yung mga saking sa insect. Yan yung mga oil base katulad po ng ating pong dishwashing, perla soup, mahalaga po yun. Dahil tumatagal, nagkakaroon ng uh, effectiveness na matagal dahil sa oil content. And kinabukasan, didiligan natin. So yun yung mga simple tips. And uh, yung trap naman na, uh, na kulay dilaw dahil nocturnal ang insect ay uh, ilalagay natin sa Uh, malapit dito po sa ating area ng mga tanim. So, doon didikit yung ating mga maliliit na insekto dahil attractive sila sa liwanag or sa light. So, katulad nito, ihiwalay na natin yung ating mga may sakit. yan. And then, i-pruning na natin. So, i- eradicate natin ng maayos yung ating mga part na natanggal sunugin ibalot ng plastic itapon na ibaon yung mga ganyan po para hindi na dumami and uh, kung uh, hindi lahat naalis nyo ng maayos pwede naman natin gawin yung uh, pag-spray pa rin sa hapon para yung mga natitira, yan, hindi po kasi natin alis lahat, yan. May natira pa rin. Mahugasan ng tubig bago pag hindi pa rin, isprehan, na natin ng organic or anything na available sa inyo. So kung di naman kayo nag-organic, yung mga chemical na mababa lang ang ating piliin. So, ito pa rin po ang iyong profesor. Alagaan po natin yung ating mga halaman. Monitoring sa umaga. Yan, habang wala pa yung init ng araw para makita natin yung mga insekto. At magpropagate po tayo para sa ikauunlad ng ating bayan. Okay, ito pa rin po ang inyong profesor sa so, tamang teknolohiya, Pilipinas Aasenso ka. Bye-bye! Subscribe and uh, click the notification bell. Subscribe my YouTube channel and babush. Bye bye.